DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Ng iyong trabaho, naman ang iyong estado, kalusugan mo'y tiyak, ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ang layunin namin para sa inyo, bawat Pilipino, dapat bawat miyembro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth, lahat ay panalo. Mga tugang, good morning po. Dahil Webes po ngayon, alagang PhilHealth tayo. At siyempre kasama natin ngayon pong umaga dito po sa ating Zoom. Via Zoom si Ma'am Gigi naron ng PhilHealth para po pag-usapan natin at talakayin ang mahalagang bagay po ngayon. Ang tema natin ay may kinalaman po sa summer diseases. Ma'am Gigi, magandang umaga po sa iyo. Yes, good morning, Sir Mar. Long time no see. And good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa Alagang PhilHealth. Thank you po for having me again. Yes, natukahan ako, hindi ako nakatanggi. Sendo nagrabas si Piyu. Parang siguro nalulungkot. Nagsain si Sir Piyu. Nalulungkot siguro yun at di niya nakikita yung isa. Hindi hinahanap. Okay, mga kaibigan, pwede kayong mag-text sa 0935-339-7380 or 0968-280-6261 or dyan po sa ating chat box sa sa DZGB News on Facebook page para po sa inyong mga queries o questions o kaya naman ay mga dagdag na mga gusto nyong ipaabot sa ating mga kaibigan sa PhilHealth. So, mga kaibigan, bagamat may pag-ulan na nararanasan, asahan pa rin po ang mataas na temperatura sa ilang bahagi ng bansa. Ayon po sa latest bulletin ng Pag-asa, naitala pa rin ang matinding init sa Bicol region kung saan uminaabot po hanggang 44 degrees Celsius na nasa danger level ng heat index. Kaya naman, ngayon pong umaga tatalakayin natin ang mga karaniwang sakit sa tag-init at paano maiiwasan. Ano nga ba ang karaniwang sakit tuwing tag-init at ano ang maikling paliwanag tungkol sa mga ito? Ma'am Gigi, it's your turn po. Oh, yes po. So, hindi lang po sunburn ang dapat natin ingatan kapag summer. Ano po? Kundi pati po yung mga madalas na lumabas na mga sakit tuwing tag-init. So, ano po ba ito? Importante na makilala natin kung ano itong mga sakit para alam din po natin kung paano umiwas or kumilos kung sakaling maranasan natin ang mga ito. Ano po? So, una po ay yung tinatawag natin na heat stroke, heat exhaustion, heat collapse, heat cramp, at sunstroke. Di ba, Sir Mar, na yun, parang kahit nakaupo ka lang sa sobrang init, parang nahihina ka na. Ay, oo. Opo, that could be a sign of heat stroke or heat exhaustion. Ako ba ako nito, Sir Mar? Hello? Yun, nawala si Ma'am Gigi. Okay po ba yung audio ko? Hello? Yeah, go ahead. Hello? Okay po ba? Okay, sige po. So, yun po, yung heat stroke, heat exhaustion, yun po yung kondisyon na dulot ng matinding init na maaaring magdulot po ng sobrang pagkapagod, pagkahilo, pananakit ng kalamnan na ano po, pag nagrabe siya or sa mga malalang kaso, pwede pong mag-cause ng pagkawala ng malay. So, ito po yung dahil sa sobrang init na hihimatay tayo. So that is a sign of heat stroke or heat exhaustion or heat collapse. Meron po tayong tinatawag na heat fatigue na
Ito po yung pagkahapo or paghihina dahil sa matagal na exposure sa init at araw. Possible din po dahil sa init ng araw, magkaroon tayo ng moderate to severe dehydration. So, ito po yung matinding kakulangan ng tubig sa ating katawan na pwedeng magdulot ng tuyong balat, pangihina at pagkalito. Meron din tayong varicella or chickenpox. Uso din po ito pag tag-init. Ito po ay isang viral infection na may kasamang lagnat at mapupulang rashes po na may tubig-tubig sa ating katawan. Also, possible din po na masakit during summer is typhoid fever, which is a bacterial infection na galing po sa contaminated na pagkain or tubig. May kasama pong mataas na lagnat, pananakit ng tiyan at pagtatae. Also, we have sore eyes or conjunctivitis. Uso din po ito pag tag-init. Ito po yung pamumula, pangangati at pamamaga ng mata, kadalasang dulot po ng virus or bacteria. We also have infectious diarrhea and acute gastroenteritis. Ito po yung pagtatae na dulot ng infeksyon mula sa maruming pagkain o tubig. We also have the toxic effect ng contact sa mga hayop dagat gaya ng jellyfish, sea anemone, shellfish, and starfish. So, dahil po dito, nakahawak tayo ng jellyfish or for example, starfish, pwede tayo magkaroon ng rashes, inflammation, or even po ng pagkalason mula po doon sa sting ng sea anemone, jellyfish, shellfish, o starfish. Ayun, yung mga kababayan, ang dami pala. O kaya ingat po tayo, especially yung mga kagaya kong seniors. Ingat tayo dyan. Hindi naman halata, Sir Mark, the senior. Okay, Ma'am Gigi, doon sa mga nabanggit po nyo, marami yan, ano? Pero mayroon ba tayong mga tips na pwede natin ibagi sa ating mga kababayan, mga listeners natin at mga viewers, para maiwasan nila yung mga sakit tuwing tag-init? Yes, oo. Siyempre naman, we would like to do our best na ay iwasan tong mga sakit na to. Ano po? So, sakaling magparanas po tayo ng paghihina or pagkahilo or anumang masamang pakiramdam dahil sa init, gawin natin ang mga sumusunod. Pwede natin unang-unang gawin, lumipat sa lilim na lugar. Oo, na pwede tayong magkaroon ng pagkakataon na magpalamig. Ano po? Kasi sino ba naman ang kayang tumayo sa init ng napakatagal? Ano po? Pwede natin alisin yung ating mga damit, lalo na yung makakapal na tela, maglagay ng cold compress o yelo binalutan ng tela, mag-inom ng malamig na tubig ng dahan-dahan, huwag po bibiglain, ano? And nakipag-ugnayan sa mga emergency services ng hospital kapag mukhang hindi nakakayanin ng basta-bastang pagpalamig lang ng katawan. Ano po? Naroon po tayong mga paalala para maiwasan ng anumang sakit na maaaring dalhin ng tag-init. Una po, dapat we stay hydrated. Drink your water. Ang pag-inom po ng sapat ng grado ng tubig ay pwedeng ang best way po natin para maiwasan ng mga sakit during tag-init na season. Iwasan din po natin ang iced tea, soda, kape, iced coffee, or ano man ang inumin na may alcohol. Yun lang kasi, pag mainit, diba, gusto mo ng iced tea or soft drinks, pero mas mabuti ko talaga na water lang talaga tayo. Also, advice din po tayo magsuot ng maluluwag at malagaan na damit para hindi po tayo mainitan ng ating katawan. At limitahin po natin ang mga outdoor na gawain from 10 a.m. to 4 in the afternoon. Yan po yung oras na tirik ang sun. At kapag nasa labas po tayo ng mga ganyang oras, pwede makapag-cause ito ng heat exhaustion or heat stroke, heat collapse at iba pa. Also, gumamit din po tayo ng protection laban sa sunburn, tulad ng sombrero, payong, at sunblock. Ayun. Yun, nalaman natin kung anong mga sakit, tapos alam natin kung anong mga tips. Now, ito yung hinihintay ng lahat. Mayroon bang benepisyong PhilHealth na maasahan kung sakaling tamaan tayo ng mga kababayan natin ng mga sakit na ito? Ayan, hello mga Siyempre naman, Sir Bar, hindi yan mawawala. Ano po? So, meron tayong mga packages dun sa mga na-mention ko, na mga usong sakit tuwing tag-init. For example, for heat stroke, heat exhaustion, heat collapse, heat cramp, at sunstroke, may case rate po tayo dyan at 12,675 pesos.
For heat fatigue and other effects of heat and light naman po, may package tayong 18,135 pesos. Kung kayo po ay na-dehydrate, moderate to severe, 7,800 pesos naman po ang package natin. Also, 7,800 ang case rate natin for varicella or chickenpox without complication. Pag kayo naman po ng typhoid fever, 19,500 pesos. Kung may sore eyes or conjunctivitis, at nangailangan ma-confine, tandaan po, dapat ma-confine tayo dito sa mga case rate na to, ang case rate natin ay 16,575 pesos. Pag meron po kayong infectious diarrhea or acute gastroenteritis, 11,700 pesos naman po ang package natin dyan. And kung kayo naman po ay na-stain ng jellyfish, sea anemone, shellfish, at starfish, 11,115 po ang package natin. So yung mga na-mention ko po, na case rate packages na yun, i-deduct po yun sa total hospital bill ninyo kung kayo ay na-confine sa isang PhilHealth accredited facility. Ulitin ko po, dapat po na-confine kayo para ma-avail yung mga package na yun. Po. Para naman po sa mga acute or emergency healthcare needs, heat-related man or hindi, na hindi kinakailangang ma-confine. For example, tinakbo po kayo sa hospital dahil sa heat stroke, pero hindi naman kailangan ma-confine. Mga ilang oras lang po kayo ng stay sa emergency room, pagkatapos po kayong mabigyan ng gamot, ma-check ang inyong vital signs at nakitang stable na kayo, pinauwi na kayo, pwede po kayo makapag-avail ng tinatawag nating outpatient emergency care benefit package na maaaring ma-avail ng ating mga members sa kahit anong PhilHealth accredited level 1 to 3 hospitals. So, ibig sabihin po, kahit hindi kayo na-confine sa hospital, pag kayo ay nag-avail ng emergency health services, covered po yan ng PhilHealth. Ang hindi lang po nabanggit ng mga sakit, yung mga na-mention ko po, hindi lang po yung sakop ng PhilHealth. Ano po, we have over 9,000 benefits covered by PhilHealth na pwedeng ma-avail sa mga accredited health facilities sa buong bansa. Opo. Saan, Ma'am Gigi, pwedeng makita yung listahan ng iba pang mga benepisyo? Yes, so we have our complete list po sa ating website. You can visit www.philhealth.com.ph. Pag lumanding po kayo sa website natin, may makikita kayo na online services na menu sa upper right corner. I-click niyo po yun at malilid po kayo sa online services page natin. Hanapin niyo po doon sa bandang gitna yung tinatawag natin na web-based case search. So doon po sa web-based case search, pwede niyong ipasok yung tinatawag nating ICD code, RVS code, pero syempre dahil hindi niyo naman po makabisado yan, pwede niyo ipasok yung description ng sakit. For example, itype niyo heat stroke. Pag tinype niyo yan, lalabas po kung magkano yung package natin dyan. For example, nag-type kayo ng severe dehydration. I-click niyo lang yung search, lalabas po doon 7,800 pesos. So, ganun lang po kasimple, pwede niyo po yan makita at yung iba pang mga benepisyo, 9,000 plus benefits na covered ng PhilHealth sa aming website sa www.philhealth.com.ph. Pwede rin po kayong gumamit na tinatawag natin na PhilHealth ACR Search App na available sa Google Play Store. So, kung ang mga games niyo po, ang Facebook, ang YouTube by app, meron din pong app ang PhilHealth para mahanap niyo kung magkano ang benepisyo at ano po ang mga benefits na covered ng PhilHealth. So, kung kayo po ay Android user, pwede po kayo pumunta sa Google Play Store, i-search nila ang PhilHealth ACR Search App, i-download niyo po yun, at same lang din po ang process sa ating web-based case search. Ita-type nyo lang po yung description or pangalan ng sakit, ng kondisyon, or ng procedure, at lalabas na po yung katumbas na case rate package niya. Yan. Download nyo yan para abot kamay lang ang PhilHealth. Yes. Tama yan, Sir Mar. Mas madali lang na makita yan. Okay, now, paano yan? Paano ba magagamit yung PhilHealth benefits sa ospital? Opo. So, ang PhilHealth benefits po, madali lang yan ma-avail. Basta, sabi ko, registrado tayo sa PhilHealth, syempre. So, pag-usapan po natin, paano po ba magamit ang PhilHealth benefits sa mga accredited hospital?
Sa oras po na na-confine kayo sa hospital, ipapaalam niyo po sa staff na meron kayong PhilHealth membership at ipakita niyo po ang inyong PhilHealth ID at NDR. Bago po ng hospital discharge, siguraduhin po natin naka-fill up tayo ng mga tamang mga dokumento na require sa atin ng hospital sa pag-claim at pag-submit nito sa billing section ng hospital. So yun yung mention ko po kanina na pag-inform sa staff ng facility na kayo ay PhilHealth member, ito po ay dahil sine-check nila ang inyong eligibility sa tinatawag natin na Healthcare Institution Portal. Ang HCI portal po ay required sa lahat na accredited facilities. Dapat meron silang computer para dedicated lang po i-check ang inyong eligibility sa pag-avail ng inyong mga benepisyo. Dun po sa Healthcare Institution Portal, maaaring malaman ng staff ng isang hospital kung ang miyembro po or kanyang dependent ay eligible sa pag-avail ng benepisyo. Now, for example, di ba pumunta po ako, let's say, sa Legazpi City Hospital. Pagdating ko sa Legazpi City Hospital, magpe-present po ako ng aking PhilHealth ID kung meron, NDR, o kaya naman po any government-issued na valid ID. Kasi kailangan lang naman po nila makita ang inyong pangalan at inyong birthday. Isa-search lang po ng staff ang inyong pangalan sa aming database, the Healthcare Institution Portal. From there, ma-generate yun na po yung tinatawag natin na PhilHealth or PhilHealth Benefit Eligibility Form sa ating portal. Sa PhilHealth po, nakalagay po dyan either yes or no. Anong ibig sabihin ng yes or no? Yes. Yan. Yes, pwedeng ano yan. Pag yes, di oo, pwedeng mag-avail. na naglalag ang signal ni Ma'am Gigi. Yan, Ma'am Gigi. Pag yes po, pwede po kayong makapag-avail ng benepisyong PhilHealth. Walang problema po, dire-diretsyo ang pag-avail ninyo ng benepisyo. No, ang PhilHealth Benefit Eligibility Form, kinakailangan nilang po i-comply yung mga hinihingi na system ng mga documents. May mga times po kasi na mag-below ang ating system kasi, for example, yung dependent na gusto nyo mag-avail ng inyong benefits ay hindi pa pala nadagdag, di ba? Hindi nyo na-update si junior pala, si bunso, hindi mo pa nalalagay as your dependent. So, kailangan lang po is i-register nyo as dependent at magkasa kayo ng patunay ng dependency para sa mga qualified dependents ninyo. Maaaring kailangan din ng updating ang inyong record. Ano po? So, ganun lang po kasimple ang inyong PhilHealth Benefit Eligibility Form through the Healthcare Institution Portal. Tandaan po natin, automatic kong ibabawas ng ospital ang inyong PhilHealth benefits sa kabuang bill bago man po kayo mag-discharge. Kapag yes, or nag-go naman ng PBF at or na-avail nyo naman, or na-comply nyo naman yung mga hinihinging documents, automatic po dapat na ibabawas yung mga na-mention kong mga case rate packages sa inyong total hospital bill. Meron din naman tayo, Sir Mar, na mga kondisyon para magamit ang PhilHealth benefit. Dapat tandaan natin ito para ma-ensure natin na makakapag-avail tayo ng ating mga benefits. Una po, dapat registered at may updated record po kayo at premium contributions sa PhilHealth. Paano po tayo makakapag-avail ng benefits, di ba? Kung hindi naman tayo registrado, wala pa tayo sa database ng PhilHealth. So tayo po nagsasabi sa Universal Healthcare Law or RA 11223 na lahat ng Pilipino automatic member ng PhilHealth, hindi po ibig sabihin na wala na po tayong gagawin. Kung never pa po tayong na-register sa PhilHealth, pumunta lamang po sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth para naman po makapag-reviso na kayo at maipasok po kayo bilang member ng PhilHealth. So aside from updated record at premium contribution, dapat po pumunta kayo sa PhilHealth accredited na hospital. Diba? Kasi kung bibinuntahan natin, hindi mo po pala accredited ng PhilHealth, paano tayo makaka-avail ng benefits natin, diba? So, paano malalaman kapag PhilHealth accredited ng hospital? Tumingin lang po kayo, diba? Doon sa may entrance ng inyong facility, kung nakita nyo yung signage na yellow, may logo ng PhilHealth, accredited po yan. Ano po? And dapat din po ay ginamot kayo ng PhilHealth accredited na doctor.
Kung inpatient naman po ang inyong i-avail na benepisyo, dapat po hindi bababa sa 24 hours ang inyong confinement. Dapat din po nag-yes ang PhilHealth Benefit Eligibility Form ninyo or PDF kapag chinek ng staff ng hospital sa HCI portal natin. Kung ito naman po ay nag-no, yung PhilHealth Benefit Eligibility Form nyo ay nag-no, dahil po may kulang kayo na premium contribution, hindi mo kayo kailangan mangamba. Dahil po, ang mga members natin under the Universal Healthcare Law, dapat po ay makatanggap pa rin ng naangkop na benepisyo kahit po may kulang kayo na hulog. Ano po? So, ang kailangan nyo lang po gawin ay dapat po mabayaran nyo yung mga missed payments nyo bago po kayo mag-discharge. Ang tawag po natin dito is immediate eligibility. Ayon po sa UHC law, sa batas po mismo, nagsasabi na hindi po pwedeng gamitin yung kakulangan ng contribution para i-deprive ang isang PhilHealth member ng kanyang benefits. So kung meron po kayong kulang na contribution, nag-no sa PDEF dahil may kulang kayong contribution, kailangan nilang pong bayaran yung mga missed payments ninyo para makapag-avail pa rin po ng benepisyo. Ayun, okay. May babayaran po ba yung miyembro kung ma-hospital o ang kanyang dependent? Opo. So, under the mandate of our universal healthcare po, ang mga member ng PhilHealth na na-confine sa basic accommodation ay dapat wala na pong dagdag na bayarin. Pag sinabi pong basic accommodation, ito po yung mga ward type accommodation natin. Ano po? Yung walang mga additional or fringe services, tulad lamang ng aircon or private CR or kung ano-ano man pong hindi naman talaga kasama sa basic accommodation ng isang hospital. Pero kapag hindi po tayo sumunod doon sa basic accommodation nilon, saka po tayo magkakaroon ng tinatawag nating out-of-pocket expenses or bayad kapag pinili po ng pasyente na magkaroon ng private accommodation, tulad po ng pagpasok sa private room and board and management mula sa isang private na doctor. So, yun po yung natin. Yun, may sa ward type accommodation lang po, dapat wala na po kayong babayaran out-of-pocket expenses. Ayun, may PM tayo dito sa text message dito sa aking cellphone. Sabi dito ay, paano po malalaman, Papa Mar at Ma'am Gigi, kung accredited ng PhilHealth ang isang ospital? Yan. So, unang-una po, pinakasimple nating way is pumunta tayo dun sa hospital. Pag nakita natin na may signage siya ng PhilHealth, ibig sabihin may yellow na signage na may logo ng PhilHealth, accredited po yan. Kasi naman po, kung for example, isang hospital ay natanggalan ng PhilHealth ng accreditation, either meron silang violation, suspended ang kanilang accreditation, or talagang hindi po sila nag-renew, ina-advise naman po namin na tanggalin yung signage. Ano po? Or minsan nga po, nagpapagawa din kami ng tarpaulin to warn the public na yung hospital, for example, is no longer accredited by PhilHealth at pinalagay namin sa premises ng hospital. But pinaka-basic way to know if it is accredited is kapag nakita niyo po na may signage ng PhilHealth, may logo ng PhilHealth accredited po yan. Another way po is if you could visit our website. Again, it's www.philhealth.gov.ph. Under partners po, meron po kaming kompletong listahan ng lahat ng accredited facilities ng PhilHealth. Naka-arrange po yun by region. Again, ang aming website ay www.philhealth.gov.ph. Yun ang advantage ngayon ng digitalized na At nakikita natin anytime and anywhere kung ano yung mga pwede natin puntahan sakali na tayo magkaroon ng sakit. True po yan. Oh yan, ito, isa pa. Tama ba yung narinig ko na di naman kailangan kumuha agad ng ID ng PhilHealth? Pwede na pala yung ibang ID gaya ng driver's license o kaya yung national ID? Yes po. Pag sa po kasi PhilHealth benefit eligibility form through our HCI portal,
kailangan lang naman po is yung inyong pangalan at birth date. Kung meron kayong government-issued valid ID na nagbe-bear yung name, complete name, at ng inyong birthday, pwede naman po yun ma-check sa system. Kailangan lang po talaga yung ID na yun para proof of identity po, para masigurado din yung staff na kayo yun. Pero kung meron din naman po kayong oras, pwede po kayong bumisita sa office ng PhilHealth para kumuha ng PhilHealth ID. Ayun, iba man itong tanong nito. So, kagat po ba ng ahas ay pwedeng mag-avail ng benefit ng PhilHealth? ahas na. Bagay, pag summer, lumalabas yung mga ahas eh. Oo naman. Meron tayo, Sir Mar, na tinatawag na Animal Bite Treatment Centers. So, itong mga Animal Bite Treatment Centers ay mga pilihan din po ng mga facilities po. Hindi lahat na accredited hospitals ng PhilHealth ay mga ABTCs natin. Itong mga ABTCs natin, sila yung may talagang kakayanan na mag-treat ng mga animal bites natin. Kasama na rin po yung mga ahas. So, I think one of our animal bite treatment centers is our Bicol Regional Training BRTTH pa. Bicol Regional Medical Center. Apa, ayan. And then, yung provincial hospital din po natin sa Ligao. Apa. So, they are our ABTCs. Yes. Ma'am Gigi, may mga upcoming events po ba, activities ang ating pong PhilHealth? Yes po, ang aming mga local health insurance offices sa buong Bicol region po ay naglilibot po to conduct Consulta Caravan. Ano po ba itong Consulta Caravan? Ito po ay isang activity ng ating mga provincial offices kung saan naglilibot po sila sa mga barabarangay para kami na po mismo ang lumapit sa inyo at ma-register kayo to our outpatient primary care benefit package na PhilHealth Consulta. So, abangan niyo lang po, makibalita, makimarites sa ating mga barangay para malaman kung may pupunta po ba na PhilHealth Consulta Caravan sa inyong lugar anytime soon. Ayun, so yun po, mga kababayan, wala na rin pong mga katanungan pumapasok. Hingan na natin ang final message ang ating pong kasama rito, si Ma'am Gigi. Long time no see, long time no hear. Pero natutuwa ako na kahit from time to time makasama kayo sa Himpapawid. Dahil yung mga nakaraan po ay naging co-host nila tayo. Ayan, so kung hindi na bago ito sa atin na PhilHealth, alagang-alaga talaga nila. Okay, Ma'am Gigi, your final message po. Yes po, patuloy po ang panawagan ng PhilHealth sa lahat ng members. Siguraduhin po natin updated ang ating contribution, yung ating records, para tuloy-tuloy po ang ating paggamit na ating benepisyo at mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. But ingat po tayo sa mga kumakalap na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Bakit kayo magbabayad ng additional service charge kung libre naman po ito sa aming mga opisina? Bukas ang regional office at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa lahat ng probinsya ng Bicol Region. Lunes ng Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa PhilHealth Regional Office 5 po, layunin namin ang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. Sa ngalan ng aming Regional Vice President RVP Alberto Simanduriao, kami po ay nagpapasalamat sa suporta ninyo sa National Health Insurance Program. Good morning, as in Diyos Mabalis po. Thank you very much, Ma'am Gigi. Mga kababayan, samahan niyo po ulit kami sa Alagang PhilHealth sa susunod pong linggo. Dahil po sa PhilHealth, kalusugan mo sigurado. Bye-bye! Sa gitna ng karamdaman, ang layunin namin para sa inyo. Bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado. Kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth, lahat ay panalo. Inyong napakinggan